Nabayagan ka paspasanak Tricycle tiluganak Ayaw yang bukit puro kalsada Isadot ka na yun na maamak Ibuwaya ka na yun na matipla Atut kompromiso Itita ito'y nga profesyon ko ng ayos lang Anong lusak Siyagat Mangaldan driver Di tricycle na medyo kadananan Mangaldan driver Di tricycle na driver isut makina Pwede siya tiyawat ka Anong lusak ipudot Anong lusak matilamig Uray tiasok na pusko at tapok Anumang kuripot Dati kwarta da kanong kat naibus At umang kompromiso Ititay ko'y nga profesyon ko Yung ayos lang nga nanusa siya kat Mangaldan driver Di tricycle na medyo kadananan Mangaldan driver Di tricycle na driver isut makina Pwede siya tiyawag na Anong lusak pitudot Anong lusak magtilamig Uray tiyasokan Napusko at tapok At umanti kuripot Tapi kwarta da kanong kat naibus At umanti kompromiso Ititay to'y nga profesyon ko Ayos na nga ng lusa siya kat Mangaldan driver Tricycle ang medyo kadananan Mangaldan driver Iti tricycle na driver ti makina Pwede siya tiyawagdan Siya ka Mangaldan driver Ang isa't sakay Iti pasaheros Uray di akama mo Kantida tumakip na kalista Dito itsepe contacts ko Mangaldan driver